Hello guys! Ngayon pala mag-i-install ako ng ride wrap sa bago kong bike. Brand new bike. Sa hindi nga pala nakakaalam, yung ride wrap, Canadian based sila na nagpo-provide ng frame protection at saka port protection sa lahat ng model ng bike, mapa MTB man yan o road bike. Ride wrap protection kit. Basta punta lang kayo sa website nila, tapos ayun, namimili kayo kung ano yung brand, year, model at saka sizes para sakto talaga yung magiging protection kit nyo. Tapos mayroon silang pagpipilian yung gloss at saka matte finish. Ito yung pinili ko, yung gloss. Ito yung mga pwede nyo pagpilian: essential, covered, tailored, fort, shuttle, armor. Tapos yung pinili ko, yung tailored, yung buong frame. Kaya medyo madugo-dugo to. Kaya unboxing na natin. May instruction paano gawin. Yan, ito na. Okay, step by step. Specialized Enduro Elite. Installation tools. Microfiber. Installation solution. Sticker. Sticker. Nice. Cleaning wipes. Cleaning. Ano ba? Squeegee. Okay. Tabi muna natin. May instruction naman, kaya kailangan mo nang basahin pag first time, or kung pwede naman manood ka na lang ng YouTube ng instruction nila. Kaya simulan na natin. Tingnan na natin to. Ayan, medyo sumakit yung ulo ko kakatingin sa instruction dahil yung mga parts kasi nakakabit na sa akin. Tapos dito hindi pa nakakabit lahat ng mga specs. Kaya medyo sumakit yung ulo ko. Pero kaya yan. Kaya simulan na tayo. Nilinisan muna natin yung buong frame gamit itong pre-install cleaning wipe.
ng instruction. Ayan, natapos na din. Inabot din ako ng 12 hours para matapos lang tong ride wrap. May trabaho din kasi ako kaya hindi ko tuloy-tuloy natapos yung pagra-wrap nito. Pero sulit naman. Medyo natagalan din kasi ako kasi maraming dumidikit. Kaya nahirapan ako. Kailangan ko pang ulitin. Tanggalin yung dumi. Tapos ulit naman. Yung iba naman nagkakaroon ng bubbles. Kaya kailangan kong ulitin ulit kahit naikabit ko na. Kung mapapansin nyo dito, magkaiba yung spacing niya. Dito naman, medyo nakuha ko yung 3mm spacing. Tapos dito, hindi ko na nasunod. Tsaka yung bandang dito, lalo na bandang dito, hindi ko na nasunod yung 3mm. Pero maganda naman yung resulta kahit papano. Ayan. Sa malayo talagang hindi siya halata. Ayan, pag malapitan lang. Dito naman sa down tube, meron kayong makikitang guhit. Meron kasi itong frame protection ng pagkabili ko. Tapos hindi ko na tinanggal, dinagdag ko na lang yung ride wrap. Kaya yan, mapapansin nyo may guhit. Hindi talaga siya pulido na natakpan. Pero maganda naman yung resulta. Ayan, katulad dito, meron din tong original na frame protection. Hindi ko na tinanggal para at least may additional siyang frame protection din. And maganda naman yung resulta. Kung nagustuhan niyo yung video, pakipindot na lang yung like button at saka subscribe. Peace.